morning! Happy Sunday! Welcome na naman po sa panibagong video. Kami ay nagre-ready para pumunta sa north. Punta kaming Friesland. And ready na si Anna. Tsaka si Ruth. Ito na yung gamit namin. My cookie. I like my cookie. Yan na yung gamit namin. Where are your books, Anna? Ruth is also ready. I'm ready. Yes. Mama. What about tomorrow morning? I'm here. Yeah, don't forget. Mama. Yeah. No, get. Brush your oils, you can get things. So, yun. Kita-kita tayo later. Sis Len and sis Rose. So, si Nanay Fortunata din. Mga Pinay ko po nga friends. Comes. Ayan. Tinatawag na ako ng amo ko. See you there! Ana? Alin po ka? Alin papa? Papa saan ni Raya? Papa? Kijken. Loni kay ko, papa? Loni kay ko? On the way na kami sa Oosterwolde. That's how you say it, ba? Oosterwolde. Papunta po kaming north sa Friesland. Kitain ko ulit yung aking mga Filipina friends doon. Excited na kami. So, matagal na naming plinano to. Kasi nag-visit sila sa amin last time pero hindi ako nag-vlog. And nagkasundo kami na puntahan namin sila doon pag free na kami. Ana, say see you soon! Okay. Annabelle, ayaw niya eh. Busy daw siya. Tinatawa na lang ako dito. So, katabi po kami ni Ana kasi gusto niya magkatabi kami and para na din, kasi it's a long drive, mga 2 hours. More than 2 hours. So, dito lahat yung mga kailangan namin, guys. Ito yung mga snacks ni Ana, yung fruits niya, yung mga diaper, yung wipes, and lahat ng gamit niya para madali ko lang makuha ba? Madali ko lang maabot. It's better na magkatabi kami. Long distance relationship muna kami ni Ruth. I'll go when you're done. Okay. She's smiling. Yes, it's this. 38 minutes na lang. Si Papa Driver ikapoy na. This is like going to another country or crossing the border. Or crossing two. Yeah? Or crossing two. Huh? Or crossing two borders, like from Belgium. Crossing two borders, boy. Because normally it would only be like 2 hours to reach Germany or Belgium. It depends where you're going. Half an hour. Yeah, it depends where you're really going. Yeah. Nagko-color po siya dyan. Mahilig siyang kumanta. So anyways, malapit na kami. Excited na kami. Feeling ko nagluto si nanay ng Filipino food. So excited kami ni Rod. Are you excited for the Filipino food, no? Yeah. Excited sa And Cebu. about sour cake. Ay, nakalimutan ko. Gumawa ako ng cassava cake last night. Kaya matagal ako natulog. Kasi, pina-ano ko pa siya, pina-cool down ko pa siya before ko nilagay sa fridge. We are now in Drenthe. Over 800 meter neem afslag 4 Havelte richting de Rijksweg, de N300. Hello, andito na kami.
Pero nag-drop by muna ako dito. Bumili ako ng flowers. Hinintay lang nila ako sa labas kasi madali lang. Ayan sila. Nasa sentro po tayo nila. Moy Sentrum. Nice Sentrum, Ana, to. Maganda yung center nila. We're gonna cross the bridge. Marktown. Marktown Bridge. Ang ganda ng tawag. Nandito na kami sa labas ng bahay nila. Bahay nila. Ni Nana. Ana, are you excited to see Nanay? Ano ako may? Yeah, well. Are you excited to see Nanay? Ikaw ako may. Yeah, well. Mama. Dito na tayo. Yung pa flowers namin kay Nanay. Yeah. Yeah? Yeah. Ganda ng bulaklak. Oh. Oh, I can smell Asian food. Gaan we naar binnen. Hello? Nanay! Hi! Mumunta aron ay. Mut kayo nanay, dala ang pretty nanay. Hi! Anna. Ano si Nanay Fortunata, taga asa dito nyo na? Dumagiti. Dito na kami guys. Ja, dank je. Thank you Vel. Mooi. Jullie vinden? Ja, was goed. Yeah. Was goed. Oké. Was makkelijk. Tara, nay budbud. Suman. Is net, hè? Tapos may ano tayo. Ano to? Ansa ni Nay? Haakje? Asa. Pork? Asa ka na. Kaning na ay murag zucchini. Oh, hanay ko na siya ka na kukta. Kukta. Ha? Anang kukta ba? Kukta? Kana ang nabang. Nawag man na Ang Indonesia. Dumaguete City, oh. Hello. Nanay. Nay, Monggos o akong wow. ginagawa. Monggos o kuan. Ganun, dagan kay kagibuhat, Nay. May na. Kuan kay Mura man eh. manihapon pa gusta. Sus, nakapag-fried Nay, chicken. Manihapon ta. Oh, Nay, macaroni. Lekker. Nya, balanghoy. O balangoy. Wow. Humut kay Nay. Humut eh. O kuan ako ra hindi ko ana. Mag-grade tayo sa kitchen ni Nanay. Ako And may ano ba kami dito? Oh, pansit! Hindi ko nga mag Nice kayo, Nay. Kaya magluto ka. Nara sa imo after tan. Kita kayo ba? Oh, wa pa man ni human kay na wala. Giilisan ni tanan og double glass. Oh. Oh. Hello. Oh, kumusta nang taga Bicol, Philippines? Mga Bisaya. Mga Bisaya. Yung lahat ng andito mamaya, pulos po ka. Pulos? Puro kami Bisaya. Puro kami Bisaya. Naaman unti akong umbitaron nga kuan. Nga amiga ni mo? Oh, pero napi anak. Oo, mas Oo. Philip, Nay. Pero ako sa gipilit balibaran kay ningong basig man lakaw taon niya. Oh. Probeer, Anna. Dry sirot ng suman, guys. Is it with the sticky rice? Rijst? Wat proeven? Pagpapag imo ha. Oh. Lekker rijst. Sige, gutom ba ya? Wala ko na magligi ka? Nangaon ni sila, Nay. Ay, ako ang wala. Pero Ay, pagkaon. ningkaon man ko cake, Nay. Sa on the way. O, tanawa. Ayaw. Relax lang diya, Nay. Ha? Ay, kabisi ka, ay diya. Tanawa. Is lekker? Inugunan ko sa Is akong lekker? dahon. Yeah? Inugunan ko sa akong dahon. Diin magkagdahon. Nagpalit ko dito sa tupo. Hala. Inugunan ko sa akong dahon kay gisi na siya. Ako pag ibalisuy-suy. Dahil nga. Gina kay mahal ang mahal kasi dito ang ganito ang soup ang ano ba yung wrap na ganito yung banana leaf. Kaya ng kuan, Oh. 250. Mahal. Oh. Dagana ni gibuhat na oy. Ay, gidawaan si Andito na may laruan na si Ana oh. Ana really likes Nanay. Diretso komportable ka agad. Para niyang lola. Lang op vakantie. Chika-chika na may dere. Mega love shout out. Mega love shout out. Wala pa bitaw nag Wala man ang message, di ba? Wala man. Oh. Akong gigala. Welcome in Friesland!
Anak ni nanay. Ang gugo. Mao ni siya ang tag-iya sa Drenthe. Hoy, ang queen sa Hogan. Mao ni gobernadora sa Drenthe. Lady Boy. Og si iyang bana. Nag-vlog ba kasi? Nag-vlog ko, Char. Ano day sila day makasabot sila pero mag-listen sila puro. Dili mo nga, kuan, pag kumangunaw. Asam tayo pikas ka mo. Pikas. Kain na kami. Ayan oh, ang sarap-sarap. Basta mga Pinoy talaga, buffet style. Ayan na sila oh. Cowboy ra, cowboy. Kainan na. Kuan, guwapo. Yan oh, ang sarap. Ano to? Munggo. Sarap ng munggo. Oh ja. Kumet ka lang basa. Yeah. Pumpun. Paibog siya lantaw. Wow. Paibog. Si Ana na sige nagtanaw sa rice. English ka na patatas? Mukha di kaayo pero hindi ka Everybody I think is Narvik Bahansi. Oh, dito daw boss and then Sotro. Hi, lakad-lakad muna kami. Pahili sa amin sa manggikaon. We ate a lot so wandala muna. Si Ana oh. May bago ng yayo si Ana. May bago ng paborito si Ana. Relax si Ana oh. Naka-sun cream na po si Ana kasi si Ruth kasi madali silang magka sunburn ba. Papunta kami ngayon sa tawag dito. Ang bus diri ang tawag sa woods or sa forest. Sa woods. Mainit po talaga ngayon pero maganda ang weather para sa kanila. Yan oh, may mga bulaklak dyan oh. Nasa na kami, nasa gitna ng gubat. Pero yung gubat dito guys, may mga magagandang daanan pa din. Kani, gusto dyan siya mo audition sa Wawawi, kani siya. Kani po siya, kuhan po ni siya. Sama ni, model po ni siya sa kuhan. Akong anak ko, gikapoy na. Yung anak ko, pagod na oh. Lain na istorya. Kabalo ka. Di ko karik ko ante sa ilang seryaan kay kung ma-fluent siguro kung dash mapareha ko nila. Oh, mapareha. Pahinga muna kami dito ng konti oh. Paparazzi. Mangin ng iro, ipasakan ilang kuan dirang mga mutikangkang. Oh, duma 4 belt ma, 4 Yes, belt. so. Ayan, hindi lang pwedeng kunin yan kasi hindi atin yan. Mutikangkang. Mga berries po yan. Yabi gusto nda tayo. Nay, basig na anay ko an sampal. O sa sampal. Sa tuan abi sampal Nay na. dapaw natin. Ay, okay na kayo. Pwede naman. Wala na iba. Para daw aso ba? Hindi mo kanon. Then vitamin. Ano po dito may yung ganito dito, magbabayad ka po ng hindi ko alam magkano talaga pero pwede kang mag-gardening sa ano ba? Sa mga lot na ganito. Pero may bayad siya per year. So pwede kang magtanim ng kahit anong gusto mo. Dito marami siyang beans, may mga iba pang vegetables.
prutas, ganon. Ug mapiriso ko unom ka tuig. Hamo I-check ni Ivana Alawit ang iyang kwan. Iba na alawit. Ang iyang garden. Nay, yan oh, may na-harvest siya sa hindi niya garden oh. Mapriso ka! Oo. Ug mapiriso ko unom ka tuig. Hamo tulo ka tuig. Ako kay Wow. Tesoras na bang ko isara ka tuwa. Isara sara. Dat is één keer eenmalig bedrag. Hoy, lami kayo diri magdalaw kan Wij hebben toch alleen acties, zeg maar, en dan kun je soms voor een jaar kopen. Oh, Hi kay Zo, een Game Pass is het toch waar. Ik bedoel, je hoeft maar 3 games, zeg maar, vanuit de Game Pass. Anang dili gud pwede. Kinahanglan imo gumintinon gud niya. Kinahanglan pod pagtanom gi sige kag control Oh. anak nila. Hello. Oy, na ano yung nawala yung ano yung ang tawag dito? Yung hat ng nanay ni Rosie, nanay. Tapos binalikan nila, wala na din doon. Kinuha na guys. So wala, sayang yung ano hat. Nice pa naman to sis. Dito po yun o yung for rent na mga garden ba. Pwede kang magtanim kahit ano. Ganda ng ano ng bulaklak. So it's with the Picture ko kay nangawa. Ayun na may nilagay sila dito. Free lang po ito. So kukunin namin. Gushit. Mura na po na siya. Mura mag-gushit no. Oh, katong magsinawon. Ibutan sa plastic, ibutan Oh, may dala na kami. Oh, bigay lang dito. Dali namin. Oh, free. Oh, free ra ni Ang galing. Oh, nakalibre na si nanay ng ano oh, ng kalabasa. Wala na. Sakto jud itong imong gisuot unta to nga ko ang isa ba kay nang mopo man dai ka. Oh, di ba? Tag-isa kami, may si Tim meron din doon. Ang meron lang sa akin ito lang. Ito lang. Doe je wat eruit, Ler? 0.0. Echt? Nee, moeten we lopen. Kan ook rennen. Kan ook rennen. Lekker koffie en thee drinken. Mga dalagang Filipina, yeah. Tim. Coffee na kami, auntie, before umuwi. Hello! Pauwi na kami. Sobrang nag-enjoy kami doon. Kain, chika, and naglaro din si Ana. Mga 2 hours po yung aming biyahe pauwi. Ayaw, Papa. Ano papa? Nag-stop over kami ng saglit kasi i-check ni Ruth yung kanyang oil. Kasi mga 2 hours din yung biyahe namin. Sobrang nag-enjoy po kami. Talagang pag sila yung kasama, masaya talaga. And then, chika, kain, basta masaya po. Sobrang saya. Ang bait nila, ang bait din ni nanay. Second time pa lang po namin na nag-meet talaga ng pamilya yung kasama ba. Tapos chika-chika. First time namin nag-meet nung Independence Day dito celebration sa dito sa Netherlands. Philippine Independence Day celebration sa June, ganun. So yun, first time namin talaga. Pero nag-meet na kami dati pa ni Sis Len tsaka ni Sis Rosemary. Nagkasama na kami, punta kami ng Efteling, yung theme park.
kami lang, walang mga bata. Kami lang yung mga partners namin. Tapos, pinakauna din naming meeting yung unang Independence Day last year na nagkita kami. After noon, tawag dito, may connection ba? Naging friends, gano'n. Chat-chat na lang kami, may group chat kami, gano'n. So, masaya talaga. But anyways, sobrang saya po ng namin, ng Sunday namin. And I hope kayo din, nag-enjoy kayo sa Sunday nyo or sa weekend nyo. At dito ko na lang din po i-end yung aking video. Yes? Guys, Did you have fun? Anna, did you have fun? Mama, guys. What? Did you enjoy? Heb je een leuke dag gehad, Anna? Anna, ik vraag iets anders. Heb je een leuke dag gehad? Ja? Why did? Nag-enjoy siya. Mama, why did? What is that? I don't know. What is it? More. You want some more? Okay, Mama will get more. But okay. This is the last one, okay? It's the last. That's the last. So yun. And I hope nag-enjoy kayo sa pa-video na ito. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa aming channel. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush mush babush. Duy, Ana, sama duy. Wala. Buksan ko muna yung kanyang candy. Pamaka.